Ay, nandun ko ha. Okay! Direng alulong. Umpat na oh. Wala sa garil. Abay sentri, kita tuloy. Oh. Wala turok po kang kayo. Ayaw kabura ng ato agad. Ay, ang sinalasan. Alulong. Ada bukan? Kailangan ruwan lagi dito sa mga dito ya. Kaya ko dito. Kulira, lamon. Balik. Kuliban siguro na. Kamot, no? Balik. Okay na lang, fight out lang, fight out. Tagpila na tinguranan din. Nabili ng lingkuranan. Nabili ng lingkuranan. Followed by